Good vibes ang hatid ng isang grupo ng kababaihan mula sa Misamis Oriental habang sinasayaw ang pambatang awitin na pinamagatang My Name Is. My name is Bombom. Bum bum bum. My name is Chinky. My name is Chacha. -Cha. Sa TikTok video na binahagi ni Cheryl De Gommio, bigay todo sa pag-indak ang kanilang grupo kasama sina Maria Abad, Lovelyn Canonio at Teresa Leones na binansagan ng mga netizen na marites ng bayan. Ayon kay Cheryl, hindi naman talaga sila mga chismosang marites pero dahil ito ang tawag ng mga netizen, sinakyan na rin nila ang trip ng mga ito. Hello mga kamars! kami. Paglilinaw pa nga ni Cheryl, sadyang nagkita-kita lang sila noon sa covered court ng kanilang lugar para doon mag-practice ng kanilang sayaw para sa pagdiriwang ng Women's Month. Nang mainip sa kahihintay sa mga kasamahan nilang late, naisipan nilang palipasin ang oras sa tulong ng TikTok. Dahil dito, milyon-milyon na ang naaliw sa mga marites ng bayan kaya umabot na sa higit 50 million views ang kanilang TikTok video. Samantala, kinaaantigan sa social media ang kwento ng asong si Cotton na minsan nang nakapila sa death row ng Bacolod City dog pound. Iniwan ito ng orihinal niyang amo matapos siyang magkatumor sa kanyang tenga. Ayon sa grupong Potion Project, patpatin at matatakotin noon si Cotton nang mailigtas nila ito. Pero sa tulong ng mga volunteer, inoperahan ang tumor ni Cotton at bumalik ang kumpiyansa nito bilang isang bibong aso. Sa tulong rin ng isang Good Samaritan, abat nasa mabuti ng kalagayan ng aso at kamakailan lang ay isinama na ito sa Vancouver, Canada. Um, so we are here at the Vancouver International Airport and guess who just came? <laughs> Cotton is here now with Megan, her new mom. <laughs> Sinong mag-aakala na nasa death row man siya noon, makararating naman siya sa Canada ngayon. Iyan ang kwento ni Cotton. Jomar Villanueva, Newslight sa Umaga.